Hello guys, welcome sa ating panibagong vlog. Ang aking ipapakita ngayon kung paano sa tawag sa amin dito sa Bisaya, magpatubo. 5 kilos to na bigas pinagiling ko, tsaka ang ilalagay natin asukal 5 kilo man to, 2.5 kilos na asukar. .5 kilos na sukal, tapos yes, okay, so yes, ₱5 na ito na yes guys, saka konting asin para mas lalong maging malasa yung bibingka natin. Konti lang. Ito guys, oh. Haluin na natin guys. Labnaw na. Ilagay yung ano guys, gata. Wag yung ano guys, wag, pag magluto kayo, wag yung ano, wag yung malagkit masyado. Kaya guys, tapos na. Ito guys, oh.
Antay lang tayo ng mga 3 hanggang 4 na oras guys bago tulutuin. Takpan natin. So yan lang muna guys. See you in my next vlog.